Alright guys, welcome back to Bakimoto. So pupunta tayo ng QC ngayon. Bibili tayo ng camera. May pinapabili si Dad eh. Ngayon lang ito ulit na gamit. Ngayon lang ulit tayo mag-vlog. Let's go. Ganda ng araw. Sana magtuloy-tuloy na yan hanggang mamaya. Nagawa nyo dyan. Kaya kami magmotor. Yun, umaraw. Thank you Lord. Yun na ALX. Okay, we are here. Dumi. May stock daw po na X-Pro dito. X10. Ito na tayo. ALX QC branch. Stocks ng LS2. May Rapid 2, Advance. Uy, yung Dragon na carbon.
Alex, thank you.